sigurado ka mo, natang babae, ito dahil pwede mag-ilusyon. Paliwanagin daw, kamutabing nagdadangungon niya. Kuya Nemi, paliwanagin daw ako nindo. Kung nata mga tugang ang girl, dahil pwedeng mag-ilusyon. Bako pwede man gayon iyan, Bako pwede man ang Kuya Nems. Nata ang girl, dahil pwede na mag-ilusyon. Pwede man pala sabi. Pero gari absurd. Tama ba ang English? Absurd. Gari, alanganin, ng babae, iyon mag-ilusyon. Pero sa totoo lang, pwedeng gibuhon kang babae na iyon mag-ilusyon sa lalaki. Bakuyo ko yan, Tama ba? O, alibawa nga crush mo ang sarong lalaki. Pwede man na, gari kan magsuyo sa lalaki. Diba? Diba, gari? Tama ba? Tama ba ang sakong naisip? Pero kung sa edad kong ining, di pala mga ako nakaramdam na ako pigparamdaman kay girl. Ika kuya, may pirang edad mo, may edad ka sa kuya, may edad ka sa ko, ano ba? Sa edad mo nga, nakaramdam ka lamang na gari pig-ilusyonan ka kay girl. Ako garo pa lamang ako sa tanang buhay ko. Nanamatian ko na gari type ako kang girl. Hanggan mo niyan, di ko lamang na-feel na ang girl may type sa ko. Ay dun, mapagkalong bagang mag-assume. Baka pag orasyon mo, assumption mo, bako na yung uragan ka? Diba? Abo magtram ni Kuya Nims. Abo ni Kuya Nims magtango. Bata nagdagog sa enda. Hello? Hello? Good afternoon. Kailangan ko sa'yo matubod. Kapit katara mo nga. Nasa na naman? Pakariya ba ya? Undo na ako dyan na lapait muna yan. Nung maski kan soltero ako, de ko lamang namatian na ako type ako kasarong babae. Ara mo, kung yun na panahon na ini, dahil naman ang ilusyon ng babae. Pag kursuhada ka, automatic yan. Kaniguan man. Dahil muna. Ikaw pa sa amin nataram? Araw ka nang namatian mo? Dahil ko pa man namatian yan. Araw ka sa experience mo? Nakulang ko nababasa. Ano? Nakulang ko nababasa. Gari marauto na. So girl, madra sa ibang burak, adi. Actually, BP, dahil naman ano, so pag kursuhada ka pagkakanggal ko niyan, dahil naman yan. Ako talaga, dahil nag-abutan sa boy kong araw ka ng paghiling ko. Sa totoo lang, hanggang mo niyan. Nagkakairig mo bagaan ko niyan, mahilig mo. Minsan ang mga babae ko niyan, pag kursuhada yan, para surunod na sa lalaki. Kaniguan man. Ang problema makan, kung sa lalaki, advantageous, o di jackpot. Okay. Kaya maganda yung relasyon ng BP, sa totoo lang. Yung nga, sa mo niyan kaya iba na ang style nin pagsusyuta. Wala naman yan kayo sukanginot na arbag na toya kay itong panahon. Ako pa, kang panahon pa rin, ididaplos akong habol sa babae. Sa totoo lang. Ako sa naso, magkalanig ka pa, takot ka na. Wala, ang pagtatarambaga sa girl, mapagalon. Taba kapag tara mo, simbagong kang baraliktad, sibutong kang kawikaw. Kunyang mag-irilingan na sana. Tapos iyo na palan. Iyo baga. MU nga kita. Aramon, nakakataram ka sa may experience siya. Diyos ko, baby. Dahil mo nagkakabara sa? Ay, dagit ka. Pagkakalan sa experience, only. Ano? Sa mga nagkakabara sa mga niya na panahon na ini. Oo. Iyo baga, nahilig mo nga ni, kunyang mag-ao, dahil mo naharaman, puto palan ngayaw. Gaba, natangay, ikaw yung project dyan. Naraman mo gaba na. Naraman mo kamo na pala na duwa. Iyo ba may habol po kami na pala. Okay. Bye-bye. Iyan na. Kamong nagantabay ngo niyan ng mga gulang.
paano ka mo nagpa-in love kan sa inyong mga mahal sa buhay? Sige daw. Ate Shara, mari Ate Shara. Oy, paligyan daw si Ate Shara, tabi Jerome. Paligyan daw si Ate Shara. Paligyan naman, dapat may aki kitang point of view. Paligyan mo si Ate Shara. Paligyan. Paligyan mo ta. Paano mo mahiaraman na ang sarong lalaki, korsonada ka? Tama, tabi Jerome. Paano mo man malidiscover na ang sarong girl, gusto ka man? Buda, nata, kan mga panahon, iba ang style as in approach nin pag-shoota, pag-ilusyon. Ngunyan na panahon, gari madali una sa nabga. Di ko aram. Buda, nata ang girl, dahil pwede mag-ilusyon sa lalaki na yun magtaram. Ate Sarah, maray na hapon tabi. Afternoon po. Nata ang girl, dahil pwede mag-ilusyon sa lalaki. Siyempre po, VP, nasa kultura na yan kang Pilipino. Kung halion tang kultura, nata taday pwede. Maraot pa din. Anong maraot? Nata taday pwede magtaram, day pwede magparamdam, o ano? Bawal. Pwede magparamdam. Mag-amin niya. Day pwede magparamdam ang babae. Sa lalaki. Ngunyan na presente. Pwede magparamdam. Pwede naman. Pero di pwede magtaram. Pero yung panliligaw, baga sabi mo, dahil dito pwede. Dapat. Di pwede nga. Susarong lalaki, gusto mo, padarahan mo ki tsokolate o padarahan mo ki t-shirt. Bakalan mong t-shirt o ngaya, regalo ko nga sa imo, happy birthday. Di pwede yan. Para sa kuya, dae. Nataman. Pero kung mag-ilusyon na ka mo, kung mag-ilusyon na ka mo, pwede naman. Doon pa sa kita sa pagpuon pa sa nangani. Sa pagpuon nga ni. Gari negative. Na kung crush mo ang lalaki, anong gibuon mo? Pwede ka man Kasi mo aminon sa iya? Mahirap talaga mag-advise kapag daikang experience. Di nga, gusto biyon ko. Alam mo, kami mga lalaki, madalion kami. Pag gusto mo yung babae, madalion. Maraming paraan. There are many ways in killing a cat. Di ba? Kamo, paano ka mo maka-express? Paano? Diba nga, crush mo nga sa lalaki, paano? Wala, magtitiis na lang. Di sige pala na bakal mong katol. Hindi. Magtis ka para hindi ka lamukin. Hindi, matius ka na lang na kasi mahirap kasi magsabi. Parang para sa babae maghirap kasi kan mga panahon. Ako mga 80s 90s baga ako. 90s ako eh. 90s ako nagpuon magdinurat. 90s, di ba? 90s. Pero 70s, 60s, iba ang klase, ibang approach. Malangan pag ilusyon na kayo, kasarabay pa sumagurang, na ilusyonan mo. Kaya di ba pa sumagurang, di ka makakapot kamot kang panahon. Pag nakakapot kang kamot, nag-give ang babae, taba ka magbado siya. Diba? Diba? Pero habang naghahaloy, nag-iiba ang sitwasyon. Diba? Dahil lang sa mga social media, makaskas ang communication. Kung ang girl magtara, may problema daw. Meron. Anong problema? Sige daw. Anong problema? Kasi parang mahirap. Hindi kasi pwedeng babae yung mag-initiate. Yung pwede manligaw, mga ganun. Dakol bagang klaseng initiation. Hindi ka magsasalita, pero paano mo ipaparamdam sa sarong lalaki na gusto mo siya? Sige daw. Sa pagiging maalaga. Asikaso. Halimbawa ngayon, bako pa man kamong duwa, di ba? Paano mo siya paramdam na gusto mo siya? Alagaan mo? Asikasuhin mo? Ano pa? Tangroon mo. Ano? Kain ka na. Kain ka na. Huwag ka magpapalipas ng gutom. Ganyan. Sasabihan mo ang lalaki. Sasabihan mo. Mararamdaman mo yan kapag halimbawa sabi nga yung guy, kumain ka na, huwag ka papalipas ng gutom. Si girl, kung gusto ka niya, simbag man yan, ikaw din, huwag ka papalipas ng gutom. Sa girl nga ni ampon, sa girl ang puon. Ang lalaki ni,
normal na araw ka ng approach. Sa girl, pag nakahiling kang crush, paano? Ang mga girl kaya, baby, kapag may crush sinda, dahil man kantig wa pahalata. Dahil man kantig wa pahalata. Kaniguan. And then, dahil yan nag-effort. Kaniguan man. Based lang sa experience ko. Natang experience siya kag iba. Deng effort. Oo. Pero ang iba garigwa. Iyo. Uy, ang mga iyo mo. Gararog ka yan. Iba na kaya ngayon ang panahon. Iba talaga. Paano mo may paramdam sa lalaki na gusto mo siya? Dakol bagang mga paagi, di ba? Iyo nga ni po. Oo. Pero kami, madaliong kami. Parang ikaw ma-effort para magustuhan ka nung guy? Di. Kami mga lalaki, madaliong kami mag-effort kung gusto mo yung babae. Kaya nga po. Di ba? Kamu man, gari ko garing, dadala ka mo kang kultura nin pagiging Maria Clara. Yes. Pero muro Maria Clara nga, dahil naman ngunya. Mga makaskaso namin na irinom kisan miglight. May mga muro Maria Clara. O, diba? Na-judge na yung girl na umiinom ng sorry. sunlight. Tapos, ito pa kayang manligaw ng lalaki. Diba? Madaming sa yung culture Filipino, yung society natin ngayon. Kaya mahirap po. Sa abroad po, giguyod na sa nanang girl ang lalaki. Grabe. Ay, yung gariso nahiling ta naman sa Malate. Sa Malate. Sa nahiling ta sa Malate. Latas ka. So nahiling ta sa Malate. Ade. Sir. Ay, yes. Sir. Naglagaw kami sa Rasara sa Malate ko yan, Emi. Tadi kami naka-star. Sutil baga kang Golden Dove. Naglagaw kaming Burubanggina. Sir. Good evening, sir. Salbatan, arli po ito ng palda. Jesus kung pangyari sa maabaka. Kung doon ako matanggap ka award ko sa Cadoroid, linuman ko na ito. Dago kayo ni. Noy. Sisay ini. Hanggang noorin mo ako papahalaton kang pinangako mo na load sa kuya. Sabi mo, tawan mo ako kilod, pero hanggang ngunyan, dahil mo man pigpapaloadan, gurang na ako kadadangog sa magayon mong programa. Lalo pa kung nagugurang ka ni sa kakahalat kang pinangako mong load. Uli, nagdadangog na naman ako, mapaugma ako kang programa mo. Pero po sulod na pigpangako ko sa imo. Pakitext daw po. Pero po sulod na pigpangako ko sa imo. Tapalodan ko ngunyan kay Shara. May crush ako ng girl. Sabi niya, single daw siya. Kang naging kami na, naaraman ko, may agum na. Palad. Paano po ba gagawin ko, Sir Hen, and Ate Shara, ganda? So, girl, napig-ilusyonan niya, paguna niya single, kanaging sinda, may agum palan. Madali yun man, may guluskulan, may agum sa daraga. May go. Di mo kumalan si Kayan. Explicar ko sa imo. Araman ko ng report ni Joe Marbian. Hali po dyan sa luwas. May kinaraman mga tugang sa pag-abot po ni Secretary Sani Angara, kan Department of Education. Jomar, good afternoon. Jomar. BP Henry. Yeah. BP Henry, good afternoon. Good afternoon. Tama yan, BP Henry. Nagpasya sa Syudad Cantabaco, Kasubaco si Secretary Juan Edgardo Sani Angara. Tangani na panginutan ang inaugurasyon as in blessing yung Alternative Learning System Community Learning Center. Ang naunambitan na ALCLC iyuan namubugtak digdi sa compound kan Tabaco National High School. Ini BP Henry, ini ang pinaka-primero digdi sa Kabikulan na sentro o center para sa mga alternative learning system na mga estudyante. Apuer kan pinaka-primero ini sa Kabikulan, ini pasa na ang ikaapat sa bilog na nasyon. Basado digdi sa informasyon na nakuha niya to antes na nagpon itong aktibidad, ini daatabi na ALCLC yung binilog sa irarom kan Republic Act 11510 o itong Alternative Learning System
Act na nagmamandato sa kada syudad at munisipyo sa bilog na Pilipinas na magkaigwanin maski lamang saro na CLC o Center para sa ALS dahil ang ining mga pasilidad ang iyuan dapat na magkaigwa itong mga lugar na limitadong access sa formal school or itong halangkawan bilang kan mga out of school youth as in mga adults na dahil nakakompleto kan basic education, gustong sabihin elementary at saka sekundarya. Kung kaya digdi sa tabako dahil taram kung paano napili ang tabako sa kadakulang kan mga syudad o lugar sa bilog na Pilipinas, na pangapat pa sana ini sa bilog na Pilipinas. Pero kaso bago, pinag-inaugurarana ini. Bas sigun na sa enot niya itong nakaulay si Dr. Buen, Fatima Buen, ang Superintendent ng Tabaco City Schools Division, na abot sa 470 mga ALS learner ang mabeneficiar ka ining pasilidad na ini. Ang pasilidad ta BP Henry saro ining 2-story structure na may total na area na sobra sa 370 metro kwadrado dakulaw na ini, and may budget ini na 12.9 million pesos hali sa fiscal year 2023 continuing flexible learning option. Apwer kayan, basado kay Dr. Buen, na ma-download pa ang DepEd ng 2.5 million para naman duman sa mga provision, digdi, arog kan mga furniture as in pictures. Kasubago BP Henry, kasabay kan pag-blessing and sin-inaugurasyon kay ni ay pinaggaw-gaw man ang kadagdagan na 11 unit na laptops na gagamiton na duman sa naunambita na pasilidad at iba pang mga kagamitan. Sa pagkikipag-olay kan DCGB News kay Secretary Angara sa iyang sinabi na dakulang tabang ang pasilidad na ini sa mga learners, ALS learners, as in sa mga paratokdo. Sa mga paratokdo, ulitan, may mga pagkakataon na dahil hindi kaipuan na pasyaran duman sa barangay na mga ALS learners na ini, dahil pwede nidang tiripunon digdi sa sentro, as in duman naman sa mga learners, dakulang tabang ang pasilidad dahil ang magkakaigwasin danin sentrong lugar na gigibuwang kan sa indang mga aktibidad. Presente BP Henry, duman sa ginibong inauguration and blessing, siyempre si Father Frederick Nagan ay yung nag-bless kan pasilidad. Yaon man duman si Kongresista Crisel Agman na natawanin pagkakataon na magpahayag man dahil ang taang naunambita na pasilidad nagibod durante kang torno ni Kongresista Crisel Agman na bilang alkalde pa siya kan syudad kan Tabaco. Presente man ang nagkapirang Undersecretary kan DepEd, siyempre si DepEd Regional Director Gilbert Tadsad, ang mga opisyales kan DepEd Albay and DepEd Schools Division Office kan Tabaco City. So, after kang... Dahil yung nagpa-interview si Kwan, di nagpa-interview si Secretary Sani Angara, dahil kitang interview. Igwa kong interview, ugari, malabukon, maribukon, nagkapirasan ng question pig-accommodar niya, garutulong questions lang ito, na iapot ko nga sa iya, kaso bago, kung ano ang ibang programa kang gobyerno na pwedeng makatabang digdi na sa ALS learner pagkatapos kan sa indang pagklase sa basic education. Dahil yung sinabi na igwama na kaparehong programa ang higher education na ang mga ALS learner na nagpakatapos pwede manggirari na makapagdiretso kang kolehiyo na dahil kinakaipo na regular na magparalawag sa eskwelahan pero dahil niya man na ipaliwa na itao
ang pinakadetalye kang naunambitan na programa o counterpart na programa kan CHED sa programa kan DepEd. So, Okay. haliputo lang kaya sa oras na tinaw niya din, naghali na tulos bali sa tulong questions. Ang sarong question lang duman is kan sa ibang mga pagribatang media is kung piraan na nabibenepisyaran kan sa bilog na Pilipinas. Sinabi niya sobra sa 100,000 na mga students o ALS learners. And kahaputan man kung gurano ka kusugang suporta kan presidente sa programang ini na sisigon kay Angara, talagang gulpi ang suporta da 100% dahil nahiling ka na gobyerno nasyonal na kinakaipuan na matabangan man itong mga out of school youth sa mga mga adult na dai nagpakatapos kan basic education. Yan, BP Henry, ang mga pangyayari kasabago din sa Tabaco National High School sa Tabaco City. Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. DCGB, Baretang Bareta. Thank you, Jomar. Mga tugang 8:34 o 8:36. 8:36. Anong oras na tabi, Shara? Anong oras na po? 3:37. Ulit na po. Alas 3:37. Okay. Ano sinabi ko? Ano sinabi ko? Anong oras tabi, Ate Shara? Anong oras? Ang oras na po, alas 3:37. Anong sinabi ko sa bago? Alas 8. Salbata ng buhay ito talaga ini. Oh, may problema kita kayo. Ano ba yan? Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Come in, Jim. Buhian mo. Jim. Jimmy, Hello. Jimmy, Jimmy, Yeah, Jimmy, Jimmy, Vicky. Jimmy, Tama Jimmy, rin na Jimmy, po. Jimmy. Maray na punta PBB. Yeah, mali na po. Maray na sa partner mo, Yeah. si Madam Shara. Oo. Hi, Chief. Magkakaroon niya ito ngunyan ta BBB si Kagawad July Tingson, ang Chairman Committee on Public Safety, di Sangguniang Bayan kan Ginobatan. Oo. May kinaraman ini sa resolusyon na pinasardig di sa Sangguniang Bayan, urgently requesting Governor Noel Rosal to consider temporary suspension of quarry operations in the municipality of Ginobatan, Albay, to allow for a thorough assessment of its impact on flooding problems Opo. and the impending collapse of flood control dikes in the municipality. May kinaraman ini sa utong pagpara plus flood pa digdi sa Sarawak tabi dito. May plano ang lokal na gobyerno Sangguniang Bayan na ma-establish talaga kung ano ang kausa at sa kaluya-luying panahon ngunyan sa haro sunod-sunod na nagkaigwan sa lugar and kung ano ang magiging comprehensive na plano solusyon sa problemang inidigdi sa Ginobatan. Yung digdi sa Kagawad July afternoon si VP Henry po sa angkor sa DCGB. Kagawad, maray na hapon po. Ay, maraming hapon na VP Henry. Opo. Councilor, natapo ta gusto tang hagado na magkaigo mo na temporary suspension kan quarry operation dyan po sa Ginobatan? Para po magkaroon po kami ng assessment, kaya banan po ining mga national agency, also kang MGB, hindi po sa Aksimo, sa Sangguniang Panalawigan, sa Sangguniang Bayan, sa Sangguniang Barangay, hindi po na DNR, gabos po DPWH, gabos po ng mga ahensya, lalo PBOX, para maaraman po talaga kung ano ang kausa talaga ng pagbaha dito sa barangay Masarawag. Ayun. So dapat, gari, mag-root cause analysis muna yung mga concerned agencies tabi Kagawad, ano? Para raman kung napa, no? Nataigo po ki mga areas dyan na may quarry na pighalian kang baha tabi? Ayo tabi ang day pamina abot. Oh, taso initial baga finding po Kagawad, gari di man ang quarry operation duman sa may Masarawag. Wala man po, kaya lang siyempre po igwa po ng mga pinapalupad po ng mga drone. Opo. Hiling po. Ang problem po, masyadong thick po ang vegetation dahil po mayroon ka drone. Dapat po talagang lalakawan mo sa kunduman po sa
titisan kang mayon. Ayun. So matalagang masakripisyo kang hilingon ki personal ano area. Masakripisyo po talaga. Tama, Talaga kanya. mo masisimbag. Iyo. Parang Nakasakat po doon naman po, sa Rajime. Kasabay po si Kapitan. Nagduman sa Rajime. Iyo nga tayo tabi. Yeah. Opo. Si Rajini po nagduman, kaiba na po si Kapitan ng Barangay Masarawag. Pero Mm. dahil man po sila nakaabot. Duman sa duman po pinagharayo. mismong Pinagharayo. Ayun. Tama. Ta siyempre, Oo. dapat susugon kagawad sa origin kan baha adi. Iyo tabi. Kung kumusta duman sa lugar na ito hanggang pasiring sa baba. Iyo tabi. Madipili po mag-speculate. Yeah, kung saan totoo. po galing. Tama man po yan na suwestiyonin do at least. Ma-survey, mahiling, pending kan mga operation na yan. Pag nahiling na kung ano talaga, pwede naman mag-decide kung ano pang pwedeng gibon. Iyo tabi. At siyempre po, mas magayon po na kaibanan po sa gabos na ahensya para Opo. pag-ibok ang report, kararusa na. Iyo po. Pero pong Opo. quarry, may ideya po kamo kung pira ang quarry operation po dyan kagawad sa Ginobatan? Di po, nagkapira pong quarry, pero may pa kong pinakalista, pero i-check po so kung tira talaga sa mga quarry operators. Pero kadakulan po ng quarry operators, digdi po sa barangay Maninila. Ayun. Okay. Sige po kagawad ta sa aga, kuan may kang reaction si Pedro o kung bako si Governor Rosal, may kinaraman po sa inyong request yan sanggunan. Approve na po yun, ano? Approve na po. Very good. Opo. Salamat po kagawad. Mabuhay po kamo. Salamat po. Jimmy? Itong sinakat ni Tabi BP, sarusa na ito sa kumbaga pigbulusan. Mm. Ang binulusan digdiki baha, linusutan kan baha, mga 4-5. Oho. Saro pa sana ito. Ayun, Ngayon, ano? yun ang plan na rakagawad kansang guni ang bayan. Oo. Na suiba, madumanan man. Ako kay Jimmy, nasa puro. tamang pigibon na nagkagawad tingson. Tanan hadit ako eh. Edi abo ko nang maulit so nangyari kang riming baga. Ano naman mo ito? Dinalaganan so nagkapirang barangay dyan, lalo na sa Maipon. Di ba? May pagdududa sa rakagawad. Oo. Gali sa barangay Maninila. Duwang makusog na nagka-plus flood, duwang makusog ng baha nangyari digdi. Opo. Sumani nila lugod, kasi kulang na sa tubig duman. Yeah. Tama. Di sa ina, niya tatanag-kuhan digdi, niya tatanag-divert digdi sa Masarawag. May factor na nakaka-agrabar duman sa taas. Okay. So, narin nga ni plano ninyo tabi kagawad magsakat, kasabay so Penro, MGB, Pibok, September 4. September 4. Di may makasakat naman kita ka ni. Yeah. Masabay naman kita Okay. ka ni Tabi BP. Okay, so yan Tabi BP yan sa ito yung mga dagdag na informasyon with Kagawad July Tingson, kaso bago yawan man si Kagawad Bob Banyaga, Jimmy Nasalita, DCGB News. DCGB, Baretang Bareta. Alright, sige. Thank you so much, Jimmy. Sa report, hali po dyan sa luwas. Yan po ang baretang bareta ngunyan hapon. Dyan po mga tugang sa Ginobatan, Albay. Okay. Ay, hilat ko na pala bago ko kauronon si Ate Sarah. Madalang taon ni so, kuhan bata, may bayad din. Madagitang. Okay po, nilita, may bayad tabi ni. May bayad ko na. So, music ay pigagamit ko rigdi. Wala lugod. Madali lang. Ha? Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang nadirakan sobrang paginom nin alak asin pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tangaling magmangatay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Siring man mga tugang, may helang kaman o dae, mahilig kaman mag-inom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Yan po nakatabang para sa proteksyong kangatay. Yan po may silimarin na halis herb natural kaya aligtas. Pwede man pong makatabang sa pagpukul kan paghubag kayan. May bisyo manawara, mahilig ka man uminom mo dahi, iyan po dapat na aprobitsaran. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog natay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Ate Sarah, ano sa text dyan kang paradangog ta? Ano da? Sabi niya po, VP, may crush daw siyang girl. May crush na girl. Opo. Tapos sabi daw nung girl, single daw siya. Single siya. Kaya naging sila. Tapos kamakailan, nalaman niya na may asawa na pala. Grabe manaluyan niya kung lento sa Grabe discovery naman na. naman. Riparoon man ang daraga sa mayagom. Di ba?
Anong pagkakaiba kan duwa? Ang ulog. Nakyutan ako sa ulog mo. Gusto na kang ulo. Anong pagkakaiba kan... anong pagkakaiba kan daraga sa may agom? Ano Grabe daw? naman kung di mo madiscovery yan bako, Kuya Nems. Grabe naman na. Diba? Sa ihi pa sa naara mo na kung daraga o bako. Tama, Jerome? Nata. Sa tanog kan ihi. Matawal-tawal lang kita. Sa tanog. Ano ang tanog? Ano po dapat ang tanong? Sa tanog pa sa Kuya, di ba Kuya Nems? Ibang tanog kan may agom, buda kan daraga. Tama? Gari ba? Di ako ma-explicar. Tama ka madagitan kita. Madaw ka madiskudo kita kang KBB. Oh, now, anong problema niya? Nag-text siya ka ito. Anong sabi niya? Ano sabi niya? Ano daw po gigibo niya? Na-discover Buligan niya mo na na may yan, oy. Tama? asawa. Opo, Buligan kasi... mo na, tamayagom. Yes, magiging kabit ka. Ha? Magiging kabit ka. Iyo. Siyan magiging kabit. Kaya nga. Magiging kabit sa lalaki. Mm-mm. Oh, bako na number 2 ka? Yes. Marato yan. Di ba? Pero, ilingon mo marasa pang tayo, number 1, kung ang babae gusto mo, ang primerong gigibuhon mo, iatod mo sa harong, ay, tama ba? Na makadagos ka sa harong. Kadagos nga na sa arong. Tanga na yung pag-abot sa harong, maraman mo, kung may naghalat dumanaagom, umagurang nga nag-alat kaan. Yes. Di ba, Kuya Nems? Ihatod mo sa harong hanggang naman sa pintuan kang arong ninda para maaraman mo kung nga naghalat so agom, so ama, o so ina, o so tugang. Di mo ang pigibo. Grabe naman, nakadimalasan man iyan na. Di ba? O baka so agom dahi dyan. O baka arrogant sabi mo kasi bago sa babae ang nag-moves. Arog ka nang nangyayari kapag babae ang nag-moves. Kanigo arog ka yan? Posible. Talaga, arog pala. Di ko makarelate kaan. Hindi ko makarelate. Grabe na, ailingan mo. Di mo madiscovery lamang na kung may agum na iyan. Sa hiro pa sana, sus ko, sa kamot pa sana, araw mo na kung daraga, may agumaan. Hello? Hello, Oh. baby. Oo. Ako kurte nga araw ka. Nag-init naman ang payo ko naman kang texter tang ini. Di ba ka? Ha? Kurte. Anong porte? Di kang obligasyon. Gusto mo matigbas ka? Di kang obligasyon. Na kung tigbasong ka na gumawa, na diskwido ka? Ang di ka na magpadako. Ha? Di ka na magpadako. Sus ko. Anong araw mo migaw, mas kanong tatago mo ang timing. Tama? Kaya napikabal mo kang kadimalasan. Mas kanong tatago mo, pag titugot ka na, rimati ka. Di malas. Di, Ang double ka kini malas. kaya dapat ang mga fight company, mga one ply sana. Grabe naman ang kabuhaan niya, manaday niya na aram. Ata na. Sapo, usun. Ay, sorry. Okay. Oo, di ba makalabo ka naman? Magkakasubra kita karam. Sa kamot po, sa naara mo na. Sus ko man. Ano yan? Kay Luan? Ano yan? Grabe. Sa bagay, ikaw lang kaya kimay agum na daraga. Sa totoo lang. Nalanji ka pa ng ganda ara mo para lanji ka. Malanji ka pa. Ikaw man kimay agum na daraga. Ikaw man kigari daraga. Nagarimay agum. Vice versa. Patawadon kita. Kung ano-ano na. Ara mo, Pipi. Kung ano-ano na sana uminalog din sa programa mo. Di. Ayaw na. Puro problema ang isa sa parkonig di. Pero baka umaon ba? Problema pa. Pero yun pa rin pa yan. That's life pare. Yan ang buhay. Correct. Pero, It happened sa gabos ng mga tao. Naroon pa lang anong pangyayari. Di ba? pinakatabes ka, Pipi. Naaraman niya na. Puntuan niya na. Iyan ang gusto kong tinaram mo. Tanaraman mo ng mayagong, stop it. Di ba? Ara mo na may obligasyon. Punduan mo na. Punduan mo ba? Rapadoon ka nang abutan mo kaan. Di ba? Siya na, kala mismo mag-avoid. Ano sa pagkapo, nagtuga sa imo. Iyo, hindi man na, no choice yan. Pero Ano mas gusto ka na mo? nagtuga sa imo. Tigbaso Problema ba di? mo. Di ba? Ano gusto mo? Tigbaso ba din? Yan, baka badilang abutan mo ka. Problema mo yan. Di ba?
Ay, nako. Okay, sige, Migo. Ata na nga ni. Okay, salamat. No. Pagom, punduan na, noy. Punduan na yan, nagibo-gibo mo nga. Taday ka man kang kiabutan. Ang mga arog ka mga one flies na dapat yan. Sarong, kung sa bulang, sarong samparak lang. Siliblaga na. Anong... Ganag-iisip ka, Gimare. Ararumon kayo sa samparak. So, ano mga samparak? So, ano mga manok? Nagtamaan ba gandawa? Samparak ka na po ka? Samparak. Bulang. Ha? Bulang. Ay, bulang. Gari one fly sa napak. Rulian. Abunaran na noy, pumundo ka na kayan, ha? Pero pumundo ka na kaya. Sabi mo po, kang mga nakaaging aldaw, ay, so load in eh. Nagpa-load na, ano pa kita nagpa-load? Di pa man. Mamaya pong yung load. Good afternoon, tabi dyan sa office kang CMD, office, kay Madam Melinda Wee, puda sa mga pag-iriba dyan. Good afternoon, tabi Henry, utik mo na day ka nakarasang... utik? Ano sali mo na nag-utik ako? Na dek kinamuya sa kong babae ka ito? Daiman. Igwa sa kong namuyat, ako nag-approach. Tama? Kada ko soltero, ang solamente in-approach ko si Mrs. Diba, nagpili man nga ako. Tapos si Mrs. So, rinig ko tulos. Di man pwedeng dakol na nakalinya, dakol ang pilion mo. Dapat saro sa nang pinili ko. Si Mrs. lang. Kayo pala nag-approach? Ako ang nag-approach, ako ang nag-initiate. Nagusto ko siya. Okay. Iyon ang pangultimo. Ngunyan po, dahil naman. Po. Dahil naman. Wala po. Dahil ngunyan pwedeng mangyari yan. Tama? Gusto mong... Hello, pare. Nag-text ka? Ha? Nag-text ka? Nagapod ka na ba ka? Yun na. Ito susunod. Nailing mo ng rap-lagusun. Takari, pare. Takari, iyon na ito. Ano, narinig ko sa text mo. Callback nga, callback. Gari, ang mga style mo pa di, gari ka nagapod kay babayi. Ano ba ka na di? Baka arog kaan sa girl? Di ba pare? Libawan. Pag callback mo, masabi siya, tumawag ka ba? Oo, tumawag ako. Sabi ko ba yan? Panayisaga na sa nasa ko niyan. So, saga. Yatan po sa ko, ha? Ayo, saga, puto kape. Okay, bye-bye. Gaya po magprograma sa adog kayo ng programa. Sa kanang sa auto. Ayo. Tama man ini na texter. Iyo baga, natasaling mo, nagkaka-enkwentro ang mayagom na babae bola at soltero. Sa bugso ng damdamin. Oo nga, kasi... Sa temptation. Ang nangyari, guys, di mo kayo mabasol ang girl o ang boy. So usually, ang nag-approach ang boy. So babae, paminsan, nag-approve man sana. Kang proposal. Nagapatol man. Oo, nagpapatol. Kang proposal. Kung so girl din nagpatol kang proposal, pwede. Pwedeng nakaligtas. Na kung masiga. Alas 4 na lang. Alam ko na, sabi mo po kaya, ako lugod sa nabasol, pangyari sa maabaka, sabi mo po kaya, dapat sa lalaki, masigasig. Iya ba ga? Kung tama, yes. Kung tama, kung ang pagkamot mo sa tamang tao, yes. It must be for the right person, right time, right place. Kaya baga 4 piece of marketing. So 4 piece. Right place, right time, right price. Dapat sa proper timing siya. Sa tama sana. Sa tama sana ang dapat ururunggan. Daw ko na kung ano ang pag-iisip nindo. Ang mga extracurricular activities nangyayari pa minsan. Pero it will not ano yan. Dahil siya nag-prolong
Kapag huminala ba iyan, ibang abutan ka yan. Dapat mga short, kung saan na yan, short duration. Dahil pwedeng long time. Sabutan mo. Ano po ang mga halimbawa kang extracurricular? Ako lang halimbawa. Extracurricular. Halimbawa. Marami. Halimbawa. Extracurricular. Halimbawa. Hindi ako mahalimbawa. Babe. Araw ka yan. Pero, nangyayari man talaga yan siya. Sa may mga agom. Nangyayari man talaga yan. Diba? Sometimes, yung maiwasan. Pero, ma-realize mo na, you did the wrong thing. So, dapat sa After una pa realization, lang. it's time to move out. So, dapat ma-realize mo muna bago mo iwasan. Kasi nagkakabiriglaan baga. Tawo mo kita eh. Hello? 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 Pare? Hello? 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 Bako yun eh. Tama. Maski ka mo mga daraga, may mga time na ganun nagkakabiriglaan. Pag uli mo, ay, mali yun ah. Diba? Mga aksidente. Accident. Magandang kaoro din ay Kuya Nimit. Hindi pang aram, inosente. Aksidente ito. Ngaya, bigla mong nabangga. Ay, sorry. Ay, sorry. Nahiling ta ka na pero dahil ta ka iniwasan. Oo, yan, diba, araw ka. May mga time na nangyayari. Pero pag uli mo talaga, maisip, ay, May mga time mali na... yun? May mga time na pwede mo naman iwasan pero ginusto mo na wag iwasan. Oo. Magaling si Sarah, Kuya Nems. Magaling tong bata to. Ulitin mo. Ha? Surat ko. Para di ko malingawan. Ano itong sinabi mo? May mga time na alam mong pwede mong iwasan pero hindi mo iniwasan kasi ayaw mong iwasan. Jeremy, surat mo doon tabi sa libro. Itong sinabi ni Sarah. Yung man nga dadi. Tama ba gadi? Kaya ka napapahamak. Ganyan ko lang na-realize siya na. Yung man nga. Mas mali talaga may kaurong kang aki-aki pa. Mga turoan ni mama sa kuya. Hi mama, nagadagong siya. Turuan ni mama mo? Oo. Talaga? Di siya Salome? Opo. Okay. Thank you for the sharing. Pwede. Maapot naman ako para may ma-share ako digdig. Pwede. Na-realize ko, tama ka? Okay. Next time. Next time inyo. Thank you for the anecdotes. Pa-shout out po kay Raya na nagpupunas kidahon and good afternoon po kay Sir Henry and Ate Sha. Si kapatid ko ang VP Atugan mo ini? Ang masumanda siya. Uy, dahil daw ako sa aga. Sa ano na po? Sa 30 na po. Natamay sa 30. Ha? May ano? Pisto daw sa puro. Ay! Pao sa tagas fiesta man sa 30? 30? Opo. 30? Ano pa isa sendo? Bako man sa mo. Sain? Sa puro. Di ba? Taga-puro ka laktusun takang salbatana ka dyan. O taga-puro ka? Fiesta sendo pa lang sa Opo. Fiesta. Kuya Naimse. Jerome. Fiesta pa lang sa 30. Damara ka na lang bisa. Sabado. Ay may klase ka. Opo. Hindi, i-rep mo lang daw mo sa Lunes. Yeah. Si Ryan ito, si Tugang mo ito. Opo. Gani ba kung ito Tugang Ibon man ang kolor niya. Nagitang ginari Ryan. Tanggap niya man daw, VP. Tanggap niya? Di mo na ko ang kolor niya, no? Ha? Di mo na ko ang kolor niya. Nagasisi nga siya, dahil niya nakuha sa color ko. Inda. Okay na. Sana po may nakuha ka mong date lamang na kano yan, na aral ngayong hapon. Kaya gusto ko sarang kauron. May makuha ka lamang na adal sa buhay. Pwede mong iwasan, ngunit hindi mo ginawa. Tama? May mga time na pwede mong iwasan, pero hindi mo ginawa.
Kaya ayon, Yes, kahit alam mo kung paano iwasan, hindi mo ginawa. hindi mo ginawa. Ayun, kaya yan ang tingnan mo, yun ang may nangyayari. Ha? Diba? Oo. Oo. Sa huli magsisisi ka. Oh. Sa huli nalaman mo na lang na may asawa pala. Oo nga. Yung nag-text sa'yo Tapos ang kanina. kwan doon, ang masaklap doon na sa uli, nalaman mo na parang gusto mo, Kaso, kaso di pwede. para kayong pareho na gusto ninyo, para ba hindi pwede. Di ba? Tama tabi hen so sinabi ni Shara. Sinurat ko nga ni, ano na? Kapigtom ko ito ni, sinabi mo. Pwede man nga ano, na-realize mo na, garap. Pareho ninyong gustong labang saro, pero dahil pwede. Diba? May nangyari bang ganon? madami. Madami. Oo. Hindi ko, siguro. Hello? Migo, Migo? punduhan na ang topic na yan. Nata, Pero niliyan na ako. nadadamay ka? Kakadamay ki sibilyan. Psst, Migo? Yeah. Na-relate ka pa, no? Ha? No comment. No ko. Bye-bye. Muna, pununta na nita. Tama na. Apo. Pununta ng uruntang dawa. Tagari. Saga naman. Aga naman. Saga naman kita. Pero, maray na ko sa mong maadala. Pigsurat mo ito, no, Jerome? Sinabi ni Sarah. Pigsurat mo. Tinom ko ito. Sa totoo lang. Pwede pala na, no? Okay. Alat ko na. Anong gusto mong kanta, ne? Ay, may nag-request ako yung kanta. Nabasa mo yon? Well, mapaaram na kita. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom, hinala ko pagkaon po nintaba. Patagos ang, kaya po, kay puhan na magsabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salod kang proteksyon kangatay. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Liver Aid, mga tugang mababakal yan sa mga butika nationwide. May hilang ka man o dae, may bisyo ka man o wara, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang gusto niyang tugtog, I really love to see you tonight. Ano yan? Anong title, Doc? Ano nang kanta? Hindi ko hindi pa kabisado, ah. I really love to see you tonight. Get down. I'd really love to see you tonight. Ah, okay. Sige daw, balon tada na ko. Thank you, Ate Shara, ha? Saga naman. Po. Mag-isip ka king mga arog itong mga quotation. Maray ito. Biglaan lang ito, baby. Pwede surat sa libro. Not much. How about you? I'm not sure why I called. I guess I really just... Talaga. O sige po. Maray man nakanta ito, ah. Beno, mga tugang, salamat po nga sa pagantabay. Mabalik po kita sa aga 5 o'clock in the morning sa programa niya tong Morning Hirit. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. Good afternoon, Pilipinas. I love you all. Mabuhay. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata.